Year 2012, panibagong taon, panibagong buhay. Saksi ang panahon sa pakikibakan ng mga Pinoy sa loob at labas ng ating bansa upang labanan ang kahirapan at ipagpatuloy ang yugto ng masaganang buhay. Ako si Joysan at ako ang inyong kanegosyo. Gawin na rin ang ating malawak at malikhaing isipan, marami sa atin ang patuloy na humahanap ng solusyon upang maipundar ang matibay na buhay at abutin ang rurok ng tagumpay. Isa na dito ang pagpapatayo ng negosyo. Marahil nagtataka kayo kung ano nga bang magagawa ng yung 500 pesos. Halina kayo, tunghayan natin ang mga patunay na kahit sa maliit na puhunan, malayo ang mararating. Alamin natin ang istorya sa likod ng negosyong may 500 kapital. Kasama natin ngayon si Kuya Richard at ating alamin ang kanyang kwento dito sa kanyang mini business. Kuya, ano ba ang naging puhunan mo dito sa yung fishbowl park? 500. 500. So, maaari mo ba sa aming kwento kung paano mo nasimulan itong part na to, itong mini business na to? Nag-umpisa ako sa malit na karito, yung may bike. Tapos, medyo maraming mga customer kayo. Ibon ako. Tapos, magdaga ko ng Maraming salamat, Kuya Richard. Si Aling Estefania naman ay naiyak na lang nang sinabi niya sa akin na 12 taon na sila sa ganitong uri ng negosyo. Sa halagang 500 pesos, makakapagtayo ka na ng walang halo-halo. Kasi alam naman natin, ang mga Ilocano ay matipid. Sa 500 pesos, makakapagpatayo ka na ng business gaya this summer, pwede kang magnegosyo ng ice candy, ganun. With that, less value na gagamitin mo sa capital, makapag-business ka na. Sa halagang 500 pesos, of course, makakapagpatayo pa rin ako ng business. Pwede naman yung mga street foods, diba? Yung mga street foods, mga kunting halaga lang naman yun yung magiging puhunan mo. Pwede ka namang lalo na ngayong summer, makakapag-ano ka ng mga halo-halo, gano'n. Para sa akin, kulang na kulang yung 500 pesos, kaya hindi yan sapat sa pagpapatayo ng isang negosyo. Malaki na nga yung 500 pesos eh. Pwede naman yung mga direct selling na mag-franchise ka sa direct selling. Maliit man na negosyo, wala man silang malaking tubo at pwesto, ang mahalaga, malinis ang kanilang adhikain na pagsilbihan ang taong bayan, habang sinusustentuhan ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Kinakailangan lang lakipan ng disiplina, tiyaga, sipag, pagkukusa at tamang pakikisalamuha sa iyong kapwa-tao. Wala man silang libo o milyong kapital, sila pa rin ay nagsusumikap at naghahanap ng mga oportunidad para palaguin ang kanilang negosyo.
Narito ang mga tips na dapat ninyong tandaan. Show a yes face. Ating pakakatandaan ng ating galaw o ekspresyon ay sumasalamin sa ating iniisip. Ito ay kung papaano mo bigyan ng maaliwalas na konotasyon ang iyong galaw o ekspresyon upang makahikayat ng maraming suki. Providing a quality product. Maliit man ang iyong negosyo at kahit na mura ang iyong mga produkto, huwag kakalimutan ang kahalagahan ng kalidad na produkto at serbisyo. How is your basic mathematics? Hindi maiwasan sa ganitong klase ng negosyo na minsan ay sobrang ibinibigay na sukli o kaya naman ay nakakalimutan ng customer ang magbayad. Ang mga ganitong sitwasyon ay nagdudulot ng pagkalugi. Kung paano ito maiwasan ay nakadepende sa iyong pagiging alerto, tamang pagbibilang ng natanggap at isusukling pera. Pilipino sa pagiging madiskarte sa buhay, matyaga, palaban sa kahit anong pagsubok ng buhay. Sa pagdaan ng panahon, saksi tayo sa pahigpit na pakikipagtunggali sa kahirapan. Dala ng kagustuhang umunlad, marami sa atin ang pumasok sa maliit na negosyo. Maliit man kung tawagin, malinis na hangarin. Ako po muli si Joyce, ang inyong kanegosyo. Tandaan na ang sipag, tiyaga at tamang diskarte lang sa buhay ang kailangan para sa isang easy negosyo.